Hmm. Si Tato may sambong po. Bakit nga hindi kayo inalagaan ni ate? Paggatas ako, pag ako, inom ako ng tubig. Tapos, Bas na. paano mo nasabi na hindi kayo inalagaan? Makinig ka daw. Napala ako. Sumbong mo. Si ate po. Ano? Napalo ako sa hangin. Hindi ako nang kaya paayos pumain. Ang bilis-bilis ako. Hindi naman ako aalagan. Alagan. Tapos, anong ginagawa pa sa'yo? Tapos, pahulog ako. Ano ate? Doon ko yan. Ang tatumay. Asan ba at tatamay mo? Ikaw. Tato, hindi tatumay. Si tatumay iba. Na! Si tato nga yan. Maano yung gatas mo? Wala rito si Tatumay. Nandun si Tatumay sa Pampanga. Tatolos? Tatolos? Isusumbong mo sa akin yung ginagawa ni ate mo sa'yo, ha? Anong ginawa ni ate? Nahulog. Ano daw ginawa mo? Ginawa ko sa'yo. Anong ginagawa sa'yo ni ate? Nalunod. Yan! Nasumbong kita. Tatoro. Bakit? Hindi ko na maalagan. Napahulog ako sa manukan. Agay, Nako, nahulog ka sa manukan? Hindi ka. Kailan? Ikaw sa Nadulas ka ngayon. Kailan ka nahulog sa manukan? hindi ka. Ihuhulog daw siya sa manukan. Naupo ako, mama. Hawak ko lang ako. Pag nakita ko kayo sa labas doon, naglalaro kayo doon sa arwasan, Hindi, dyan lang kami. papaluin ko kayong dalawa ng papalo-palo, yung palo talaga. Hindi ka, Tato. Dun lang. Saan lang? Nagsilip-silip lang. Dyan lang kayo, dyan. Oo, dun lang kami nagbubula. Hindi pwede sa karwasan. Pag nakita ko kayo sa karwasan doon,